Hi everyone, this is Nette and welcome to my channel. So this video is on how to change a one-word channel name on YouTube. So una, gagamit po tayo ng browser. Google Chrome ang gamit ko. Click to open and then punta lang po sa YouTube, youtube.com. And then mag-sign in lamang po sa iyong channel account. At kailangan po naka-desktop site siya or naka-desktop mode. So, i-click lamang po yung desktop mode para sa mga naka-mobile lang. And then, click your channel icon. And go to settings. And then, edit. So, So, dyan po sa baba ng iyong pangalan, edit on Google. At papalitan po natin yung ating pangalan. So, ang name ko dito is Dudotsmo. So, i-click lang natin yung name. And edit. So, click yung pencil. So, nakalagay po dyan, first name is Dudots and last name is Mo. So, tatanggalin natin yung Mo at palitan natin ng period lang. So, dot lang siya. Period. Dot, period. So, yun lang po and then, save natin. After nyan, so, ang nakalagay dyan po is no nickname sa surname dapat. Diba? Naging no nickname na. So, punta tayo sa ating channel. Ayan, click your channel icon. Click your channel icon. And your channel. So, ayan na po. Single word na po yung ating pangalan, Dudots. So, ganun po guys kung paano on how to get a one-word channel name sa YouTube. So, thank you so much for watching. Kung nagustuhan mo ang video na ito, please give me a thumbs up. And kung hindi ka pa po nakakapag-subscribe sa aking channel, please subscribe na rin. And mag-browse ka na lang po. May mga tutorials po ako dyan kung paano. May mga tutorials po ako dyan about YouTube and some on Facebook. So, thank you so much guys for watching. I will see you next time. Bye!